Po ay patuloy sa ating pag-aaral ng sulat ni Pablo. Unang sulat ni Pablo sa mga taga korinto Ngayong hapon tayo ay magsisimula na sa ikalawang kabanata at ang sakop ng ating pag-aaral ngayong hapon ay hanggang sa ikalimang talata. 1 Corinthians chapter 2 verses 1 to 5. Nabanggit na nga natin kung ano ang dahilan ng pagsulat ni Pablo sa mga taga korinto Kanyang nabalitaan ang uh, madaming mga problema na pinagdadaanan sa Iglesia ng Korinto uh, at iisa niya sa sulat na ito na tukuyin ang mga problema ito. At dito sa bahagi na ating pinag-aaralan, ang kanyang unang uh, tinutukoy ay yung problema ng kanilang division, kanilang pagpapangkat-pangkat uh, at uh, meron silang mga kinikilalang mga leader na... Uh, naghihiwahiwalay sa kanila at nagiging sanhi ng kanilang pagpapagalingan. Hindi man tayo nasa ganitong kalagayan, pero ang mga katotohanan na inilalahad ni Pablo sa kanyang sulat dito sa bahaging ito ay uh, mga katotohanan na magbibigis sa mga uh, taga-Korinto upang sila'y mapanumbalik na magkaisang purihin ng Diyos at mulingang mag-ibigan sa isa't isa. At tayo din ay maaaring makapulot ng ganitong aral, na ang ating pananampalataya ay ibase lamang natin sa kapangyarihan ng Diyos na ito nga siyang magbibigkis muli sa atin na sama-samang mag-ibigan. Atin nga ngayong babasahin at pakinggan ang sinasabi ni Pablo sa mga taga korinto Babasahin ko sa inyo mula sa English Standard Version. Ito po ang 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 5. Ito po ang salita ng Diyos. And I, when I came to you, brothers, did not come proclaiming to you the testimony of God with lofty speech or wisdom. For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. And I was with you in weakness and in fear and much trembling. And my speech and my message were not in plausible words of wisdom, but in demonstration of the Spirit. and of power, so that your faith might not might not rest in the wisdom of men, but in the power of God. Ito po ang salita ng Diyos. Tayo po ay sandaling manalangin. Manaming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito upang mabuksan sa amin ang inyong salita at uh, magliwanag nga ang kaluwalhatian ng inyong biyaya sa muka ni Heso Kristo. Nawa nga sa tulong ng banal na Espiritu ay buksan mo ang uh, puso ng bawat isa sa amin upang sa aming pakikinig ay makita namin na ikaw nga ay Diyos na nagpapatawad sa lahat ng sumasampalataya sa iyo sa pangako mo sa pamagitan ni Heso Kristo. Tulungan mo nga lahat na maunawaan ang mga salitang ito ng apostol na pinadala mo upang maglahad ng mga katotohanan mo at nawa ang aming pag-unawang ito ay tunay na maitanim sa aming mga puso upang magbunga ng pagpupuri sa iyo at pag-ibig sa aming kapwa. Ito po aming dalangin sa panay ni Jesus. Amen. Tayo ay madaling mahumaling sa mga uh, human wisdom, sa mga magagaling magsalita, sa mga nakakabilib ang karunungan. Kapag titingin tayo sa YouTube ngayon, hindi lamang mga uh, pogi o yung mga uh, sikat na K-pop artist ang mga celebrity. Meron na ding mga filosopo, uh, mga uh, mga politiko na sumikat sila dahil sila'y nakakakumbinsi pakinggan, na kanilang pananalita ay nakakabilib at nagiging celebrity na nga rin ang mga taong marudunong, hindi man ito karunungan na mula sa Diyos. Ito'y karunungan sa kanilang pag-aaral ng mga makumundong pilosopiya at uh, dahil sa paraan ng kanilang pagsasalita, dala na rin ng kanilang itsura, uh, dala na rin ang pananamit at lahat pa ng kanilang buong pagkatao, ito'y nakakamangha sa marami at uh, nagpapakita nga ito na ang tao ay handang humanga sa karunungan ng uh, ng kahit sinong tao hindi man ito nagmumula sa Diyos at ito'y nangyayari din sa atin sa mga Kristiyano at nangyari nga ito sa mga taga-Korinto. Sa mga taga-Korinto, ito'y naging sanhi na ang mga kinasangkapan ng Diyos na magdala ng Ebanghelyo sa kanila ay tiningala ng mga tao. Uh, sinabi sa naunang talata na napag-aralan na natin na sila daw ay nagkahihwa walay at may mga nagaangkin na ang isa'y sumusunod daw kay Pablo isa sumusunod kay Cephas, isa'y ay sumusunod kay, kay Apolos, may nagaangkin na siya ay sumusunod kay Kristo. Ang lahat ng ito, si Apolos, si Pablo, si Cephas at si Kristo ay mga tagapangaral ng tunay na ebanghelyo. Lahat sila ay katotohanan ang ipinapangaral. Ngunit nagkahiwahiwalay ang mga tao, ang tinukoy ni Pablo na problema ay dahil na ibaling ang kanilang pansin na mamangha sa kanilang karunungan siguro nakita nila kay Pablo ang kanyang uh, pagkasigasig na ang kanyang background sa Jewish law at ang kanyang bagong uh, uh, sabihin natin, familiarity with the Gentile philosophy na napaghalo niya ito si si Cephas ay may authority in the Jewish church si Apollos ay uh, isang Greek na siguro ay maalam sa philosophy at magaling sa pananalita, ayun ang description sa kanya sa Book of Acts. At may mga iba na maging si Kristo ay ginawa siyang figurehead. At, at uh, si Kristo na nga ito, pero ang nangyari ang kanilang tinitingnan ay hindi ang kanyang pangangaral mismo, kundi ang kanyang karunungan. Siguro na, na humaling sila sa paraan ni Kristo na magbahagi ng mga parable, uh, yung mga kwento tungkol kay Kristo na nakakamangha, dito na ibaling ang kanilang pansin at naging sanhinga ito ng kanilang pagapapangkat uh, pangkat So itong natural na inclination ng tao na mamangha sa human wisdom ay nagsanhi sa mga taga Corinto na sila'y uh, maibaling mula sa pananampalataya kay Kristo at naging uh, pag-iidolo sa iba't ibang mga tao dahil lamang sa Uh, anong karunungan ang naipakita nila. Ay dito sa bahaging ito na ating pag-aaralan ay pinapaalalahanan sila ni Pablo na ang payak na pangangaral ng Ebanghelyo ay mas makapangyarihan kaysa sa anong karunungan ng tao. Ang payak na pangangaral ng Ebanghelyo ay mas makapangyarihan, mas mabisa sa kahit ano pa mang maabot na karunungan ng tao. Sa ganitong paraan na ipinapaalala ni Pablo sa kanila, ang higit na kapangyarihan ng Ebanghelyo ay nai, nai, gag, na parang tinatawag ni Pablo ang mga taga-Korinto na muli magkaisa na ang Diyos lamang ang purihin at habang sila nga'y nagkakaisa na uh, ang tinataas lamang ay si Kristo, dito nga sila muli ay mabubuklod na mag sa isa't isa at mawala na nga itong kanilang paghihuahihwalay. Kaya tignan natin kung ano itong Dalawang paraan na pinapakita ni Pablo sa talatang ito kung paanong ang payak na ebanghelyo ay mas makapangyarihan kaysa sa karunungan ng tao. Una binabanggit ni Pablo, pinapakita niya na ang nilalaman ng pangangaral ay mas makapangyarihan kaysa sa uh, karunungan ng tao, the content of preaching. Ang description na ginamit niya sa verse 1 para sabihin kung ano ang nilalaman ng kanyang pangangaral, sinabi niya ay testimony of God. Sabi niya ay I came proclaiming to you the testimony of God. Sa verse 2, ang kanyang ginamit na salita ay na I decided to know nothing among you except Jesus Christ and him crucified. So ito yung mga uh, keywords na ginamit niya para i summarize kung anong ang kanyang mga ipinangaral sa kanila the testimony of god nothing except christ and him crucified ang uh, sa atin ang nakakamangha o nakakapanipaniwalang pilosopiya uh, ay yung siguro magaling magsalita may makikita natin na malawak ang kanyang nabasa sa uh, maraming iba-ibang karunungan na nauunawaan niya ang ibang-ibang posisyon at sa kanyang pagdadahilan pagpapakita niya ng lohika Uh, sa pagkaunawa niyang malalim sa iba't ibang posisyon, nagiging convincing sa atin kapag isang tao ay nagpapakita na siya ay maalam sa pilosopiya. Pero dito sabi nga ni Pablo, ang kanyang pinapangaral ay hindi filosofi kundi isang testimony. At pag ganito ang kanyang ginamit na salita, ang sinasabi niya ay hindi ito isang, uh, ang kanyang pinapatotoo ay hindi isang argumento, ang kanyang pag at nilalaman ng kanyang mensahe, ay hindi isang uh, option na reasonable, kundi isang uh, testimony of what happened, isang history and not philosophy. At ito nga ang isa sa karakter ng gospel preaching. Uh, ang gospel preaching ay first of all, hindi uh, na nag siya na itong pamamaraan ng kristyano ay mas tama, mas reasonable may kita natin na mas kapakinabang kapaki, sa society. Hindi ganito ang pamamaraan ng pangangaral ng Ebanghelyo. Ang pangangaral ng Ebanghelyo ay pagpapatutuo na ito ang nangyari. Si Kristo ay dumating, siya ay nabuhay ng walang pagkasala, siya ay namatay sa krus bilang bayad kasalanan. So ito ay uh, isang testimony, patutuo lamang sa mga bagay na nangyari. At hindi sa, sa tulad ng pagbabalita, hindi ito kailangan na patunayan ko na ito ang reasonable by a series of axioms at pakita ko na by logic ito ang tamang conclusion, ang ginagawa ng nagtetestimony ay sinasabi niya nakita ko to, naranasan ko to, Ito ang talagang nangyari na nakita nga ng, uh, ng, sa patotoo ng Biblia, maraming nakasaksi, si Kristo ay namatay, si Kristo ay nangaral, nabuhay, at muling nabuhay pagkatapos niya mamatay, madami uling nakakita noon. So ito nga ay uh, ang pagkakaiba ng Christian message it is a testimony of things that happened at itong testimony na ito na wala nang pagdadahilan pagpapakita ng kaalaman ay mas makapangyarihan kaysa sa filosofiya. at sinabi pa niya na ang kanyang testimony in the summary sinummarize niya ang nilalaman nito ay sabi niyang Christ and him crucified nothing I resolve to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. Ang uh, sigurong mas uh, entertaining para sa atin na ay kung may tumayo dito at ang kanyang pangangaral ay tungkol sa isang mainit na usapin, either sa politika, sa balita, sa mga nangyayari ngayon sa kapaligiran, uh, o kaya ay isang Helpful information, siguro paano magpayaman, paano makapagipon ng pera, paano maging malusog, paano maging masaya sa ating mga relationships. Ito ang mga helpful na information na siguro ay tingin natin mas interesante sana, tingin natin ay mas nakakatulong sa atin. Pero sabi ni Pablo, ang nilalaman ng kanyang mensahe na tingin niyang nagpapatunay ng higit na kapangyarihan kaysa sa filosofiya, ay Christ and Him crucified. Ang ginagawa niya ay nagpapatutuo siya na uh, ang tao, ang kanyang problema ay hindi na uh, naiiwanan siya ng panahon, hindi na siya ay bored, hindi na kulang siya sa information, kundi ang tao ay makasalanan at kailangan na mabayaran ng kanyang kasalanan sa pamagitan ng kamatayan ni Kristo. So, dito sa kanyang pagdescribe kung ano ang kanyang ipinangaral, muli ipinapaalala ni Pablo sa kanila na ang tunay na kapangyarihan ng Ebanghelyo ay hindi kung gano'n ito nakakatulong sa atin na, na, sa ating pananaw, kundi ang Ebanghelyo ay nagpapatotoo at nagpapakilala kay Kristo at ito ang tunay na, na, lumulutas sa pinakamalalim na problema ng tao. Ang tao ay makasalanan at kailangan mabayaran ng kanyang kasalanan upang muli ay uh, siya'y ma reconcile sa Diyos. Kung kung ganito ang ebanghelyo, uh, ito nga ay isang paalala sa atin kung ano ang ating ipinagpapasalamat kapag tayo ay nakakapanginig ng pangangaral. Ano dapat ang ating hinahanap kapag tayo ay nakakapakinig ng pangangaral tuwing linggo? Ang uh, pangangaral sa sa iglesia ay maari sa atin ay maging uh, boring, maari na kasing paulit-ulit, maaring ang gospel ay dahil uh, madalas na nating marinig ay feeling natin basic, kailangan natin ang mas advanced na knowledge, uh, pero nga ang uh, ebanghelyo ang siyang pagpapahayag na hindi mo matatagpuan kahit saan, hindi mo ito matatagpuan sa kalikasan hindi mo ito matatagpuan sa uh, sa mga research ng mga dalubhasa, hindi ito maaabot ng kahit sinong filosofiya. Ang ebanghelyo ay naghahayag ng kaligtasan para sa makasalanan. At ito ay hinahayag lamang ng Diyos, walang ibang naghahayag nito. Ito hinahayag lamang sa salita niya na ipinangaral ni Kristo ng mga apostol, ngayon na isulat at paulit na nahahayag sa atin ngayon tuwing linggo. Ito ang maluwalhating pagpapala na natatanggap natin na sana nga ay hindi natin nakikita na ito ay uh, maliit na bagay lang, na ito ay uh, boring, hindi practical. Uh, minsan nga ang hinahanap natin kapag tayo ay uh, pupunta sa iglesia para makapakinig ng salita, mas gusto sana natin na yung ating matutunan ay practical steps. Uh, mga kailangan gawin, step 1 to 5 para mas maayos ang aking relationship, para mas maganda ang aking pananalangin. Or uh, kahit na mula sa Biblia, siguro mas gusto natin ng mga fascinating new information. So baka gusto natin ng uh, mapaliwanag yung mga bahagi ng scripture like uh, si Melchizedek, Uh, o yung kono anong mga bundok na binabanggit sa sans anong ibig sabihin na itong bundok na to ay may umaagos na ilog uh, itong mga uh, minsan fascinating information sa atin pero sa totoo lang ay uh, uh, hindi naman kapakipakinabang. masaya lang makapakinig ng ganitong mga salita uh, masayang makatuto ng bagong informasyon, pero dapat makita natin na ang tunay na luwalhati, ang tunay na karunungan, ang tunay na kapangyarihan ay makikita natin sa paghahayag, maging sa payak na paghahayag ng Ebanghelyo. Nakwento ko nga noon na merong mga mananaliksik na uh, sa layo ng naabot ng kanilang karunungan ay uh, nakapunta sila sa outer space. Nakakita nila ang madaming mga bituin, natignan nila ang buong kalawakan at nung nandun na sila ang kanilang napagtanto, mukang meron ngang Diyos. Or, and sabi nila, I, almost, I was almost led to believe na uh, muntik na siya makapaniwala na meron nga talagang Diyos. Dahil sa lawak ng nakita niya sa outer space, parang totoo nga na may Diyos. Uh, yun ang naaabot ng karunungan ng tao Uh, umabot man siya na makita ang napakataas na langit makita niya na ang lawak ng kalawakan makita niya ang kapangyarihan ng Diyos na isinisigaw ng mga between ay ang ang nagiging konklusyon lang niya ang naaabot lang ng kanyang karunungan baka medyo's nga ito lang ang kayang abutin ng karunungan ng tao pero maghanap ka ng isang bata na naturuan sa Sunday school na nabigyan na lang ng kaunting uh, Bible study na share ng tracks, na ng comics na uh, may na may gospel doon uh, ito pa lang ay nag na, ihayag dahil lamang sa pagpapahayag ng Diyos sa kanyang biyaya na ihayag ito sa mga apostol maihatid ito sa kasaysayan uh, at uh, umabot hanggang sa atin na ang bata ay nadadaig ang mga dalubhasa na matutunan ito ang tanging daan para sa kaligtasan. Ganito ang luwalhati at kapangyarihan ng Ebanghelyo na ang karunungan na hindi abot ng tao ay naihahayag sa pamagitan ng pagsasalita lamang ng Diyos. Kaya nga makikita natin sa uh, sabi ni Pablo kay Timoteo sa 1 Timothy chapter 3 verse 16 ay naghahayag siya ng mga bagay na maluwalhati. Uh, sabi niya na, "...great indeed, we confess, is the mystery of godliness. He was manifested in the flesh, vindicated by the Spirit, seen by angels, proclaimed among the nations, believed on in the world, taken up in glory." Kung titingnan niyo itong listahan na ito, napakaluwalhating mga bagay ang kanyang inililista. Una na si Kristo ay nagkatawang tao. Ang Diyos na ikalawang persona ng uh, Trinity ay nagkatawang tao. He was manifested in the flesh. At uh, sunod sinabi, He was vindicated by the Spirit at ito ay tumutukoy sa kanyang pagkabuhay muli. So ito muli ay isang makapangyarihang pagpapakita ng Diyos na ang kamatayan ay dinaig at na ang kasalanan ay nabayaran sa pamamagitan ng pagsunod ni Kristo sa batas at kanyang pagkakamatay sa krus. At siya nga ay ihinayag sa buong mundo, vindicated by the Spirit. At uh, noong siya ay umangat muli, he was seen by the angels. So itong mga bagay nito ay uh, mga maluwalhating bagay at ng sunod na na binanggit ni Pablo, at ito ihinahanay niya dito sa sa incarnation of god sa resurrection of god and his ascension to heaven para kay Paul ang isa pang glorious event in redemptive history is that the uh, Christ was proclaimed among the nations na siya pinangaral ay kasama ng uh, pag uh, pagkatao tao ng diyos pag muling pagkabuhay muli at kanyang muling pagakyat sa langit Ganon kalwalhati para kay Pablo na ang ebanghelyo ay ipinapangaral sa iba't ibang bayan. At nawa nga ganon din ang makita natin na ganito ka kalaki, ganito kalwalhati, ang payak na ebanghelyo na maging bata ay kayang matutunan. At ito ang uh, napakadakilang ebanghelyo na para nga sa mga taga-Korinto, maaaring kung maalala lang nila kung ganon kalwalhati, ang payak na ebanghelyo, muli sila ay magkakaisa na ang kanilang pananampalataya ay kay Kristo lamang at silang magkakaisang mag-ibigan habang sila ay nag, sama-samang nagpupuri sa iisang Diyos na nagligtas sa kanila. Kanila lamang aalahanin kung ano ang ebanghelyo na sa kanila, ano ang nilalaman ng mensahe na nagligtas sa kanila, uh, ito'y makakatulong na muli na sila'y magkaisa at muling magibigan. Ngunit hindi lamang yon ang makikita natin, patuloy si Pablo na uh, nagpapakitang hindi lang ang nilalaman ng kanyang pangaral ang nagpapakitang mas ma makapangyarihan ito kaysa sa karunungan ng tao, kundi ang pamamaraan ng kanyang pangaral ay patunay din na ang Ebanghelyo ay mas makapangyarihan kaysa sa karunungan ng tao. Uh, may kita natin, ang sabi nga niya, uh, I did not come to you, pro, I did not come proclaiming to you the testimony of God with lofty speech of or wisdom. So hindi sa lofty speech or wisdom. Sa verse 3, ang ginamit niyang expression ay, uh, in weakness and much trembling. I was with you in weakness and in fear and much trembling. Sa so verse 4, uh pag describe niya kung paano siya nangaral, my speech and my message were not in plausible words of wisdom but in demonstration of the spirit and of power at sa verse uh uh in verse 5 lahat ng nauna ay sinabi niya kung ano yung hindi niya ginawa sa kanyang pamamangaral pa ng ebanghelyo sa verse 5 sinabi niya kung paano niya ipinangaral by demonstration of the spirit End of power. Siguro kung uh, may mangangaral o magsasalita, hindi man ito pangangaral ng Ebanghelyo, na tayo ay naiinggan yung pakinggan, nadadala rin tayo ng kanyang itsura. Kung siya ay matangkad at uh, maganda ang pananamit, ito'y nakakatulong na uh, mas pakinggan natin siya, mas mainganyo mainganyo tayo na paniwalaan kung ano man ang kanyang sasabihin. At uh, lalo na rin kung sa kanyang pangangaral dahil nga siya ay matikas ay uh, may kumpiyansa sa sarili so sa kanyang sa pagsasalita napapakita niya na convinced siya sa kanyang sinasabi ay nakakadala rin ito sa mga tao na uh, kuang kani-paniwala ang ang kanyang mensahe uh, minsan nga ako ay nakapanood ng isang uh, stand up comedy sa YouTube lang ng isang 80s uh, kung saan Uh, ipinapakita niya at nakakatawa ang kanyang presentasyon mukhang confident siya sa sarili niya uh, medyo nakaka-convinced at yung kanyang pinapangaral ay na walang Diyos at pinapakita niya na napaka silly ng relihiyon at sa kanyang paraan ng pagsasalita mayon pa siyang confident declaration kung meron talagang Diyos, let him smite me now at palakpakan lahat ng tao habang siya ay uh, nagpapatawa at itong Uh, sa pamamaraan lamang ng pananalita maaring uh, makahimok ang mga tao uh, na maniwala sa kanya ang iba uh maari din na uh, sa pagiging articulate lamang uh, lalo na halimbawa yung mga British minsan may mga joke na yung mga British daw kahit uh, pagbasahin mo lang nang uh, phone book ay masaya silang pakinggan mai-entertain ka na mag, kahit nagbabasa lamang sila ng walang kwentang bagay. Ito ngang si Benedict Cumberbatch halimbawa, yung bida sa uh, si, si Dr. Strange, kung hindi nyo alam siya ay British, mayroon uh, meron siyang dokumentary tungkol sa penguins. At ito ay uh, nagkukwento lamang siya kung anong, kung anong pamumuhay ng penguins at medyo entertaining na marinig ang kanyang boses habang nagsasalita lamang siya hanggang ngayon actually hindi ko maalala kung paano mabuhay talaga ang penguins. Pero it was fun to hear his voice uh, at during the the whole duration of the the documentary ay na, nakuha niya ang aking atensyon at may, may ganitong kapangyarihan ang uh, ang pamamaraan ng pananalita at karunungan noong bata ako ay meron akong memorize na tula kaya ko i-recite sa inyo ang title ay The Void Uh, at uh, nakakamangha kasi at siguro nakita ko lang nag-flash siya sa TV. Um, tapos dumaan dumaan lang, nag-scroll, nag-excel, lumang palabas na ito. Sabi, the void is that which stands right in the middle of this and that. The void is all-inclusive, having no opposite. Uh, there is nothing which it excludes or opposes. It is a living void because all forms come out of it and whoever realizes the void is filled with life and power and the love of all things. So, hanggang ngayon, memorize ko pa din dahil nakakamanghanga tingnan yung mga salitang iyon at actually, ang tulang iyon ay sinulat ni Bruce Lee. Uh, lumabas ito sa isang dokumentary tungkol sa kanya, at may nag, uh, pinakitang tula na sulat niya, at uh, im, uh, bilib na bilib ako, wow, may tula si Bruce Lee. So, minemorize ko, inisip ko, baka makatulong sa akin na maging magaling sa martial arts. Uh, <laughs> pero, Uh, ayun nga, hanggang ngayon, actually, hindi ko alam kung ano yung the void. Uh, hindi ko alam kung ano yung that which stands right in the middle of this and that. Itong uh, et mga salitang ito ay parang nakapagtahi siya ng mga salita na hanggang ngayon hindi ko maunawaan kung anong ibig sabihin. Pero dahil nga nakakahumaling makinig ng mga taong mukhang may karunungan, uh, ganito tayo na uh, kahit uh, walang saysay na pagsasalita, Maganda lang pakinggan, uh, may itsura ng karunungan, ay uh, nahuhumaling tayo at uh, parang nakukumbinsi tayo na ito nga ay may lamang karunungan. Pero dito nga ay sabi ni Pablo sa kanyang pangangaral, siya ay in weakness and in much trembling, not in plausible words of wisdom, but in demonstration of the spirit and of power. So ito ay una, napaka uh, Taliwas, uh, kontra doon sa common na hinahanap for a good speaker siya daw ay nangaral in weakness na nanghihina and infirm and much trembling yung uh, mga salitang iyon na uh, fear and trembling ay baka nai-relate natin doon sa Philippians 2 na work out your own salvation with fear and trembling tapos uh, ang ibig sabihin nung doon ay na may pagkakamangha na ganito kadakila ang kaligtasang ating natanggap. Pero mas marahil ang tinutukoy dito ni Pablo na siya nanginginig sa takot ay literal since siya nanginginig sa takot. Dahil nung makikita natin sa Acts chapter 18 ang, ang kwento kung paano ang kanyang pangangaral sa Korinto, uh, uh, una sabi sa verse 6 na he was opposed and reviled. So, sa pagdating pa lamang niya doon, may mga kumukontra na sa kanya. Pagdating sa verse 12, ay uh, nagkaroon down ng united attack and he was brought to the tribunal. So, uh, ito ang kanyang kinaharap sa pangangara sa kanila, madaming kumukontra sa kanya. At sa verse 17 nga, makikita natin na isa sa mga pinuno doon, si Sostenes, ay ginulpe. So, may mga pangyayari sa kanila. At sabi pa sa 9 to, verse 9 to 10, kinailangan pang ang Diyos ay magpakita kay Pablo upang siya'y palakasin na paalalahanan siya, huwag kang matakot na walang makakasakit sa iyo habang nandiyan ka. So, ang uh, um, marahil noong nandun nga si Pablo sa kanyang pangangaral sa mga taga korinto siya talaga'y nanginginig sa takot dahil siya'y pwedeng magulpi, dinadala siya sa korte at madaming mga kumakalaban sa kanya. At sa gitna ng lahat ng ito, sabi ni Pablo, ang kanyang pangaral ay patuloy pa rin na hindi hindi siya implausible words of wisdom, kundi yung sinabi niya kanina, Christ and Him crucified. Ang uh, sinabi niya na ang kanyang pangaral is in demonstration of the Spirit and of power. At probably hindi ito tumutukoy na sa kanyang pangaral siya ay nagpakita na siya ay mayroong miraculous gifts na kaya niyang magpagalim ng mga may sakit at na noong panahon na yon ay meron nga siyang ganong na na ipapakitang kapangyarihan. Ang titukoy niya dito ay na sa kanyang payak na pangangaral habang siya ay nanginginig sa takot, nagpatutuo lamang siya tungkol sa ebanghelyo, ang mga Grego, ang mga pilosopo na matataas ang karunungan ay nakumbinsi pa rin na naniwala sa ebanghelyo. At ito ang pagpapakita ng kapangyarihan ng Espiritu na sa payak na pangangaral ng Ebanghelyo, pagpapatotoo lamang sa pagpapahayag tungkol kay Kristo, maging ang mga madudunong na hinahamak ang Ebanghelyo at ito'y tinitignan na kahangalan, sila mismo ay naniwala pa rin. At dito nga ay pagpapakita ng kapangyarihan ng Espiritu na demonstration of spirit and of power ay tinutukoy na sila'y naniwala pa rin despite uh, yung tinatawag na foolishness of preaching. So, uh, dito sa kanyang pamamaraan ng pangangaral, na siya ay uh, pumunta doon nang hihina, nanginginig sa takot, at simple lamang ang kanyang mensahe, hindi nakaka-impress ang kanyang itsura. Uh, Mayroong mga account na histo historical na nagsasabing, he looked like a very ordinary rabbi, hindi man lang siya uh, hindi minit yung matangkad hindi nakakamangha ang kanyang itsura. So uh, at si Pablo mismo ay eh, minsan sinasabi, though ito nga minsan ay parang hindi ka paniwala sa akin, sinasabi niya na hindi siya magaling magsalita. So, sa pagka-imagine ko ay si Pablo ay isa siguro sa mga best orators, uh, pero uh, sinabi niya mismo na uh, hindi siya tulad ng mga Greek orator at na meron tayong account din na may nakatulog sa kanyang pangangaral. So, uh siguro ito nga talaga ay may may kapayakan sa kanyang pamamaraan na siya ay nagpapatotoo lamang sa kanyang nasaksihan at uh, sa simpleng pagpapatotoo niya kung sino si Kristo at ang kanyang nagawa sa pag uh, pagkamatay sa Cruz na nagbayad ng kasalanan at sino mang sumampalataya sa kanya ay maliligtas sa simpleng pagpapahayag ng mensahe na ito, merong mga naliligtas, merong mga nakukumbinsi na naniniwala at na ang anumang naabot ng kanilang karunungan. So maging ang uh, pamamaraan ni Pablo ng kanyang pagahayag ng ebanghelyo ay isang patotoo muli na ang kapangyarihan ng uh, ebanghelyo ay nakahihigit sa anumang karunungan ng tao. Ah uh, makikita nga din natin sa Acts chapter 9 yung kwento ng uh, conversion ni Pablo at uh, pagkatapos na siyay ma-convert sa Acts chapter 9 siyay papunta sa Damascus upang manghuli ulit ng mga Kristiyano dahil nga nung panahon na yon siya ay uh, siya ay nagpa ng church at siya ay naniniwala na ang mga Kristiyano ay blasphemers. Uh, so, kung papunta siya doon, siya ay kinumpronta ni Kristo at uh, doon ay natutunan niya ang katotohanan. At sinasabi sa atin doon na pagdating niya sa Damascus, instead of uh, persecuting the church, sa daw ay nangaral sa sinagog at ang kanyang patotoo ay simply, He is the Christ. At yung isa pang summary ng kanyang uh, sinasabi daw sa kanila, He is the Son of God. Sa simpleng mensahe na nagpapatotoo lamang, He is the Christ, isipin natin kung anong implication nun kay Pablo. Uh, sa totoo lang, sa simpleng pagpapatotoo niya, siya nga talaga ang Kristo, ang sinasabi niya sa mga Hudyo ay na buong buhay kumali ako. Ang lahat ng pinaniwalaan ko, ang uh, lahat ng pinag-aralan ko, yung aking... Uh, kinalakihan, tinuro sa akin mula noong aking kabataan, uh, where I devoted my whole life at ngayon nga ay handa akong pumatay dahil ako'y kumbinsi sa aking napag-aralan, sa kanyang pagpapahayag, siya nga talaga ang Kristo, siya nga talaga ang anak ng Diyos. Ito ay uh, deny niya ang kanyang sarili, pinapakita niya na walang anumang naabot ang kanyang karunungan at ang pagpapahayag ng katotohanan ni Kristo ay Uh, nagligtas sa kanya mula sa kahangalan na ito. So na, nakikita natin na sa kanya ngang pamamaraan ng pangangaral sa simpleng pagpapahayag ng ebanghelyo ng Diyos ay ito'y mas makapangyarihan kaysa sa pagpapakita ng karunungan ng tao. At ito nga ay nagpapaalala din sa atin ngayon na uh, kung sa atin mang pakikinig ng pangangaral ay uh, na humaharang sa atin, humahadlang sa atin ang kakulangan ng mga mga ngaral na siguro sila ay hindi ganun kaaya-aya ang itsura para sa atin. Ang kanilang pananalita ay hindi ganun ka-impressive. Siguro yung pronunciation nila ng R ay tunog W. So, tingin natin ay itong mga ganitong magsalita ay hindi ka panipaniwala. Siguro ito'y humahad lang sa atin para ang Ebanghelyo ay makita natin na makapangyarihan. Pero pinapakita nga at pinapaalala sa atin ni Pablo, anuman ang uh, kakulangan ng mga mga ngaral, ang Ebanghelyong kanyang ipinapahayag ay makapangyarihang Ebanghelyo, ang kapangyarihan ng Diyos na nakapagliligtas sa mga makasalanan. Kaya na, naway matutunan nga din natin na uh, sa ating pakikinig sa mga mga ngaral, na naghahatid ng tunay na Ebanghelyo, ay uh, tumingin tayong uh, uh, lampasan natin yung kanilang mga kakulangan, kanilang mga kahinaan, at um, ma makita pa rin natin, ma-appreciate -ma pa din natin ang kanilang dinadalang makapangyarihang salita, sila man ay may mga pagkukulang. Ito yung sinasabi ni Pablo sa 2 Corinthians chapter 4, verse 7, that the treasures of the power of the Word of God is we have them in jars of clay na ito ay ihinahatid sa atin sa mga tao na may mga kakulangan, isa'ng may kasalanan, pero ang salita ng Diyos, ang kanyang pangako ay uh, makapangyarihan pa rin. Ito pa rin ang kapangyarihan ng Diyos upang maligtas ang lahat ng sumasampalataya sa kanya. So sa uh, sa atin magandang ma, ma, makita muli, matutunan muli na 'yung pamamaraan ng pangangaral Uh, na maaring makahadlang sa atin na makita ang Ebanghelyo na Wanga ay matuto tayo sa uh, mata ng pan pananampalataya na tignan lamang ang, ang treasure na dalan ng jars of clay na ito at dito ay maluwalhati pa rin sa atin na ang uh, biyaya ng Diyos na inilalahad sa Ebanghelyo sa presentation man ito ay may pagkukulang para sa atin ito pa rin ay katotohanan na makapagliligtas sa kahit sinong sumampalataya kahit gaano pa man kasahol ang kanyang kasalanan. Para sa mga taga-Korinto, ang uh, katotohanan ito ay uh, ma -ma magbabalik sa kanila na uh, muli yung kung anumang hinahangaan nila sa bawat isang mga leader na kanila ngayon tinitingala kay Paul, kay Cephas, kay Apollos at maging yung nagpapakilalang si Kristo daw ang kanilang sinusundan Uh, kung anuman yung uh, kinahangahan nila na hindi naman yung nilalaman lamang ng ebanghelyo ay tinuturuan muli sila na makita ano yung katotohanan ano yung kapangyarihan na tunay na nagligtas sa kanila at kung mabalik sila sa uh, sa pagtingin at pagtuon ng pansin doon sa kung ano ang nakapagligtas sila muli itong kanilang hidwaan pagpapataasan ay malulutas na magkakaisa sila na ibabalik lamang ng kaluwalhatian sa Diyos at hindi na sila nagpapataasan pa. Kaya nga ito yung sinasabi niya sa huli, uh, sabi niya sa verse 31 ng resulta ng uh, kapag naunawaan natin na yung nilalaman ng ebanghelyo at yung maging yung payak na pamamaraan ng pangangaral ng ebanghelyo ay mas higit ang kapangyarihan kaysa sa anumang karunungan ng mundo, ang nagiging resulta nito ay ang, ang ating pananampalataya ay nakasalalay lamang hindi sa karunungan ng tao kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Our faith might not rest in the wisdom of men but in the power of God. Kapag atin lamang pagnilay-nilayan muli ang Ebanghelyo, isang simpleng paraan upang tayo ay ma ituon ang pansin kay Kristo lamang. Balikan natin ang katotohanan na nagligtas sa atin na ganun kasahol ang ating kasalanan na kinailangang mamatay ni Kristo para uh, para mabayaran ang ating mga kasalanan na tayo muling ma maipag-isa sa Diyos uh, na tayong na itong pangako lamang ng Diyos sa kanyang biyaya ang uh, pananampalataya lamang sa kanya ang muling na nakapag-isa sa atin sa Diyos kung tayo ay mabalik sa ganitong uh, pag-iisip, nawawala nga at na, nawawalan ng saysay ang pagtataat, pagpapataasan, uh, pagkakaingitan at tayong lahat ay magkakaisa uh, tulad ng ninanais ni Pablo sa mga taga-Kurinto, magkaisa sila to boast only in the Lord, to glory only in the Lord at ang kinakalabasan nito ay sama-sama sila na mag-iibigan sa pagpupuri sa Diyos. Nawa nga ang ebanghelyo nang Diyos na, uh, na lumulutas sa ating pinakamalalim na problema ay magtuon sa ating mga puso na ito tumingin tayo kay Kristo lamang at nang sa sama-sama tayong nagiibigan na nagpupuri sa ating Panginoon. Tayo po ay manalang. Ama naming Diyos, kami ay nagpapasalamat sa iyong pagpapahayag ng daan ng kaligtasan na maging ang mga hindi madunong, maging ang mga hindi makapangyarihan ay may kakayanan na maunawaan ang iyong kapatawaran sapagkat sa yaman ng iyong biyaya ay ang sino mang sumampalataya sa iyong pangako sa pamagitan ni Yesu Kristo ay maliligtas, ay hindi mamamatay at makakasama mo ng walang hanggang. Nawa nga Panginoon ay ang ebanghelyong ito, ang mabuting balitang ito, ang uh, maging malwalhati sa aming puso, nang sa gayon lagi kaming naguumapaw sa pasasalamat at mabubura sa aming puso ang pagpapataasan, ang inggitan, at uh, sa halip kami ay mabibigkis ng sa pagkakaisa sa pagpupuri sa iyo at pag-ibig sa isa't isa. Ito po aming dalangin sa Pahangin Jesus. Amen. Amen.